Hi, ako nga pala si Jane. College students na. Kakauwi ko lang galing ng Italy para dito na magpatuloy ng pag-aaral. Hindi na kasi kayang tustusan ni Mami ang pag-aaral ko doon. Matagal nang wala ang daddy ko. Nandito ako ngayon sa bago kong eskwelahan. Santa Isabel de Colegio ang pangalan ng bago kong school. Wala pa akong kakilala dito, kaya naiilang akong pumasok. Hindi din ako pala kaibigan, pero mabait naman ako. Nahihirapan akong hanapin ang classroom ko. Ang laki kasi ng eskwelahan na to. Mahigit 1 oras akong naglilibot nang makita ko na din. Buti na lang, wala pa ang teacher namin. Kaya naghanap ako ng mauupuan. Sa pinakalikod ang naiisipan kong upuan. Sa may tabi ng babaeng nakayuko lang at parang walang kaibigan. Pagkaupo ko sa tabi niya, ganun na lang ang tinginan sa akin ng mga bago kong kaklase. Iniisip ko na lang na nagtataka sila since bago lang nila akong kaklase. Kalahating oras na hindi pa din dumating ang guro. Kaya nagsilabasa na ang iba. Ang iilan na lang at kaming natira sa loob. Pansin ko ang hindi pag-imik ng katabi ko. Kaya naisipan kong magpakilala. Hi, my name is Jane Fernandez. Ikaw, anong pangalan mo? Tanong ko sa katabi ko. Nung una, hindi siya nagsalita. Hindi niya ako pinansin. Baka nahihiya lang. Kahit ganon, kinakausap ko pa din siya. Baguhan lang kasi ako dito, kaya wala akong kakilala. Ikaw ba? Baguhan ka lang din ba dito? Pagkakausap ko ulit sa kanya, umiiling lang siya bilang sagot, kaya kinausap ko pa din siya. So, matagal ka na pala dito. Pero bakit parang ang tahimik mo naman? Asan mga kaibigan mo? Natuwa naman ako dahil sa wakas, sumagot na din siya. Wala akong kaibigan. Walang may gusto sa akin dito. Nalungkot ako dahil alam ko sa pakiramdam ng walang karamay at kausap kung may problema. Kaya naisipan ko siyang maging kaibigan. Total, wala naman akong kaibigan doon. Ako, pwede mo akong maging kaibigan? Nakangiti kong saad. Bigla siyang nag-angat ng tingin sa akin. Talaga? Gusto mo akong maging kaibigan? Kahit dumating ang araw na madami kang marinig na tsismis tungkol sa akin? Nagtaka naman ako kung anong tsismis ang meron sa kanya. Pero hinayaan ko na lang. Sino ba naman ako para manghusga? Marami din namang nang tsismis sa akin nung nasa Italy pa ako. Ano nga pala pangalan mo? Tanong ko sa kanya. Ella Cruz ang pangalan ko. Nakangiti niyang tugon sa akin. Pansin ko na maganda naman si Ella. Morena siya. Mahaba ang kanyang kulot na buhok. At ang amo ng kanyang mukha. Mapapansin mo na mabait din siya. Ella, bakit wala kang kaibigan dito? Dati ka na palang estudyante dito. Ano kasi Jane? Probinsyana kasi ako. Ganon.
Di ko kayang sabayan yung mga luho nila. Di kami mayaman kaya siguro walang gustong makipagkaibigan sa akin. Sa panahon ngayon, magkakaroon ka lang ng pera kapag may kaibigan ka. Baliktad ata. Sa panahon ngayon, magkakaroon ka lang ng kaibigan kapag may pera ka. Ikaw, Jen, mukha ka namang mayaman. Galing kang Italy, di ba? Oo. Umuwi na din kasi ako. Di na kaya ni Mami yung gastusin kaya dito muna ako sa Pinas. Natapos ang araw na iyon na hindi pumasok ang guro namin. Kaya puro lang kami kwentuhan ni Ella. Madaldal din pala siya. Ang pinagtataka ko lang kung bakit kakaiba ang tingin nila sa amin. Sa tuwing makikita nila kami, ang weirdo nila kung tutuusin. Kinabukasan, pagkadating ko sa school, nandun na agad si Ella. Ang aga naman ata niya. Ella, ang aga mo no? Malapit lang ba yung tinutuluyan mo dito? Oo, malapit lang yung tinutuluyan ko. Walking distance lang kaya maaga ako lagi. Nakangiting bungad niya sa akin. Buti ka pa. Lapit-lapit lang eh. Ako kailangan ko pang sagupain yung lubak-lubak na daanan. Naputo lang ang pagkukwentuhan namin ni Ella nung dumating ang subject teacher namin at tag-umpisa ng magturo. Maganda ang topic namin about mythical creatures like aswang. I'm not familiar with those creatures. Di din ako naniniwala sa aswang. Para sa akin, kwentong barbero lang iyon. Sinong may idea about mythical creators? Tanong ng teacher namin. Ma'am, tanong natin kay Ella. Di ba probinsyana yan? At sa probinsya lang naman uso ang aswang. Sabat ng isa kong kaklase at lahat sila napatingin kay Ella na nasa tabi ko lang, nakayuko, walang imek. Baka nga kalahi pa ni Ella yung ibang aswang. Paberong sabi ng isa ko pang kaklase at nagtawanan sila. Class, hindi maganda ang birong iyan. Hindi porke taga-probinsya si Ella, ay gagawa na kayo ng kung anong kwento dyan. Sermon ng guro sa kanila. Napansin ko na tahimik at nakayuko lang si Ella. Parang nasaktan sa mga sinasabi nila. Ella, yaan mo sila. Huwag kang magpapaniwala sa mga yan. Di naman yun totoo. Tsaka ang ganda mo namang aswang pag nagkataon. Pabiro kong bulong kay Ella na nasa tabi ko lang. Mayumi lang siyang humagik-gik sa tabi ko. Ang ganda talaga niya. Mainhin pa. Pagkatapos ng klase, inaya ko si Ella na sabay kaming mananghalian. Agad naman siyang pumayag. Dinala ko siya sa isang kainan malapit sa school. Nabanggit niya kasi na hindi pa siya nakakapasok sa mga kainan. Jane, mahal dito sa restaurant. Wala pa akong pera eh. Sa karinderya na lang tayo kakain. Sabi ni Ella sa akin. Ha? Ano ka ba? Libre ko to no? Tsaka di naman mahal, sakto lang. Pamimilit ko sa kanya at napapayag ko din siya. Ella, ano ba gusto mo? O ako na o-order para sa'yo? Tanong ko sa kanya. Sige, ikaw na bahala. Tugon niya sa akin. Pagdating ng order namin, agad kong inilagay sa harap niya ang para sa kanyang pagkain. Nagulat ako nang biglang tabigin ni Ella ang pagkain sa harap niya, kaya nahulog ito.
at pinagtitinginan kami ng mga tao. Ella, ayos ka lang ba? Bakit anong problema? Nag-aalala kong tanong sa kanya. Jane, allergy kasi ako sa mga bawang. Pasensya na, nagulat lang ako na marami palang bawang ang napili mo. Nakayuko niyang sabi sa akin. Sorry, hindi ko alam na ayaw mo pala sa bawang. Sige, o-order lang kita ulit ng ibang pagkain. Tumango lang siya sa akin at nanahimik. Hanggang matapos kaming kumain, tahimik pa rin siya. Okay ka lang ba? Galit ka ba sa akin? Tanong ko sa kanya. Hindi pasensya na ulit, Jane. Ayos lang, di mo naman kasalanan na may allergy ka doon. Magkaiba pala tayo. Ako sobrang paborito ko yung madaming bawang. Pagkukwento ko sa kanya. Pagkalabas namin ng restaurant, inaya ko siyang pumunta ng mall. Dahil wala na rin naman kaming klase. Jane, ang ganda pala ng mall, no? Ako kasi di man lang nakakapasok dito. Bukod sa walang pera, di din ako sanay sa matao. Tugon niya sa akin. Masanay ka na. Lagi kitang isasama sa mga lakad ko. Wika ko sa kanya. Masaya kaming naglilibot-libot sa mall. Pinamilhan ko na din siya ng mga bagong damit. Pansin ko kasi na luma siya manamit. Lagi siyang nakamahabang palda at balot na balot ang braso. Nung una, todo tanggi pa siya sa pinamili ko, pero tinanggap din naman niya kalaunan. Ella, hatid na kita. Saan ba banda ang inuuwian mo? Pagtatanong ko sa kanya dahil maggagabi na. Wag na, Jean. Kaya ko na sarili ko tsaka malapit lang. Sige, bye, mauna na ako. Nagmamadali siyang umalis. Hinayaan ko na lang siya at umuwi na lang din ako. Pagkatapos ng araw na yon, lagi na kaming magkasama ni Ella. Minsan, nandito siya sa bahay. Pero pagsapit ng 6:00 ng gabi, parang laging may asin ang puwet niya. Dahil apurang-apura siyang umuwi. Na hindi ko tuloy siya maaya ng overnight. Pansin ko din sa kanya na malimit lang siyang kumain. O baka ayaw lang niyang tumaba, kaya kaunti kong kumain. Lumipas ang mga buwan at mas naging close kami. Kinukwento ko sa kanya lahat ng sikreto ko. Pero siya, madalang lang magkwento. Lalo na pag tinatanong ko siya tungkol sa pamilya niya. Tahimik lang ito at di niya ako sasagutin ng diretso. Sa isip-isip ko, baka hindi maganda ang relasyon niya sa pamilya niya. Kaya di na din ako nagtanong ulit. Hanggang sa malapit na ang bakasyon. Ang bilis naman ng araw. Parang kailan lang nung una kong pasok dito at nang makilala ko si Ella. Ella, ano pala plano mo sa bakasyon? Tanong ko sa katabi ko na abala sa pagbabasa ng libro. Kailangan kong umuwi sa probinsya namin. Magpepiesta kasi. Nagulat ako sa sinabi niyang fiesta. Di ko pa kasi naranasan pumunta ng probinsya at makipiesta. Balita ko pa naman, masaya daw sa probinsya pag nagpiesta. Ella, sama ako sa probinsya mo. Gusto kong maranasan ang piyesta niyo. Excited kong sabi na ikinatigil niya. Jane, hindi pwede. Tsaka saglit lang ako, babalik din ako agad.
Huwag ka na sumama. Malamig niyang sabi sa akin na ikinatampo ko naman. Bakit ayaw mo ko isama? Sandali ka lang naman pala, isama mo na ako. Tsaka di mo na kailangan sumakay ng bus. May sasakyan naman kami. Yun na lang gagamitin natin. Sige na please. Pamimilit ko sa kanya dahil mukhang ayaw niya talaga na sumama ako. Nakakatampo lang naman kung ganon. Jane, hindi talaga pwede. Baka ano pang mangyari sa'yo doon. Mag-alala pa mami mo. Ayaw talaga pumayag niya. Kaya nag-isip ako ng ibang paraan para mapapayag siya. Aartihan ko ng malala si Ella. Baka pumayag na. Sige, mukhang ayaw mo talaga akong kasama. Nakakatampo ka naman. Sinasama kita sa gala ko tapos ako di mo isasama. Sige, sino ba naman ako para pasamahin mo? Pag-iinarte ko kay Ella na mukhang nakonsensya naman. Ang kulit mo, Jane. Sige na nga, sumama ka na basta pangako mo sa akin na hindi ka lalayo sa tabi ko. At huwag kang lakad ng lakad doon. Saad niya sa akin. Sobrang saya ko naman dahil gumana ang aking sad girl arte. Excited na ako makipiesta sa kanila. Kailan ba tayo pupunta sa inyo? Nagmamadali kong tanong. Sunod na bukas na aalis tayo. Sagot niya sa akin. Kaya naman tuwang-tuwa ako. Makalipas ng 2 araw, nandito na ako sa harap ng school kung saan kami magkikita ni Ella. Dala ko ang sasakyan ko para di na kami sumakay ng bus. Inaantay ko na lang sa Ella at di nagtagal. Nakita ko na din siya na papalapit sa akin. Ang tagal mo naman? Naiirita kong sabi sa kanya at tinawanan lang ako. Ano ka ba? Di naman aalis yung probinsya namin. Kalma, aalis na tayo. Basta wag kang lalayo sa akin ha. Huwag kang kakausap kung sino-sino doon. Paninir mo naman niya sa akin. Bumiyahe na kami papuntang San Manuel. May kalayuan pala ang probinsya nila. Mahigit 4 na oras na akong nagmamaneho. At tulog na din si Ella. Malapit na magabi. Di pa din kami nakakarating. Kabilang planeta ata ang probinsya nila. Ella, gising. Saad ko sa kanya na tulog na tulog. Oh, bakit Jen? Malapit na ba tayo? Nakatulog ako, buti di tayo naligaw. Pansin na pansin ko ang ingay ng mga tao. Mukhang masaya nga ang fiesta. 1 linggo lang kaming mag-i-stay doon dahil sa susunod pa na araw ang fiesta nila. Ang kaganapan pala na narinig ko ay sayawan lamang. Ganon pala dito, Ella. Tignan mo yung mga tao, abalang-abala, kahit maggagabi na. Natutuwa kong kwento, pero tahimik lang tong kasama ko. Jane, ayun na ang bahay namin. Turo niya sa isang bahay na up and down. Maganda naman ang bahay nila, tas malaki din. Mukhang di naman mahirap si Ella. Pagkadating namin sa harap ng bahay nila, agad kaming bumaba at may sumalubong sa aming babae na kamukha ni Ella. Sa tingin ko dito ay nanay niya. Ella, buti naman nakauwi ka na. Tagal mong walang paramdam ha. Sino ito? Kaibigan mo? Bungad ng alis sa amin. Magandang gabi ho. Bati ko sa ali. Opo, Nay. Si Jane, kaibigan ko.
babalik din kaming dalawa sa pagtapos ng piyesta. Sabi ni Ella sa nanay niya. Nakatingin lang sa akin at nakangiti ng kakaiba. Mula sa likuran niya ay may lumabas na lalaki na puro dugo ang damit. Medyo nagulat ako sa nakita. Ella anak, mabuti at umuwi ka. Sino itong kasama mo? Bagong kaibigan mo ba? Wika ng tatay ni Ella. Opo tay, si Jane kaibigan ko po. Walang emosyon na sabi ni Ella. Magandang gabi ho sa inyo. Sumama po ako kay Ella. Gusto ko po maranasan ang piyesta niyo dito. Magalang na saad ko. Ganun ba? Ako masaya talaga ang piyesta dito. Pasyensya ka na sa damit ko, puro dugo. Nagkatay kasi ako ng manok para hapunan. Halina kayo. Pasok na kayo dito sa loob. Wika ng tatay niya at pag-iimbita nito. Habang nasa hapag kami, walang imik si Ella na ipinagtataka ko. Samantalang ang mga magulang niya ay tingin ng tingin sa akin. Kakaiba ang tingin nila. O nga pala, dadating ang mga kamag-anak natin dito bukas para makipiesta. Biglang sabi ng nanay ni Ella. Ano nay? Bakit sila uuwi dito? Hindi naman sila umuwi dito tuwing piyesta. Gulat na sabi ni Ella. Parang ayaw niya na dumating ang mga kamag-anak niya. Sa isip-isip ko, maganda nga iyon. Marami silang magsisilibra ng piyesta. Anak, ayaw mo ba nun kumpleto tayo kasama ang kaibigan mo? Mararanasan niya ang pinakamasayang piyesta dito sa atin. Nakangiting saad ng tatay niya. Kakaiba ang tingin nila sa akin. Hanggang matapos ang hapunan, tahimik lang ang kaibigan ko. Samantalang ako, naiibahan na sa tingin ng mga magulang niya. Nung andun na kami sa iisang kwarto, magkasama kami sa iisang silid. Ella, may problema ba kayo ng mga kamag-anak mo? Ayaw mo ba silang pumunta dito? Tanong ko sa kaibigan ko. Wala. Di ko lang gusto ang mga kamag-anak ko. Halika na, tulog na tayo. At kapag nandito na tayo sa loob ng kwarto, huwag ka nang lalabas. Kung gusto mong uminom ng tubig o magbanyo, gisingin mo ko. Sasamahan kita at ang pinto, lagi mong ikandado. Mahabang paalala niya sa akin. Ano ka ba? At alam ko naman paano kumuha ng tubig at magbanyo ng mag-isa. Di ako maliligaw, no? Sumunod ka na lang, Jane. Di mo sila kilala. Saad na Ella at nahiga na sa kama. Wala na din akong nagawa at nahiga na lang din para matulog. Kinabukasan, maaga akong nagising. Wala na din sa tabi ko si Ella, kaya bumaba na ako. Naabutan ko siya sa kusina na naghahain, kaya tumulong ako. Magandang umaga, Ella. Magandang umaga din, Jane. Halika na, maalmusal tayo. Saan na pala nanay at tatay mo, ha? Nagtatakang tanong ko kay Ella. Sinundo nila ang mga kamag-anak namin sa terminal. Di na lang ako umimik at kumain na lang kami. Pagkatapos naming kumain, sakto naman ang dating ng nanay at tatay niya. Kasama na ang mga kamag-anak nila. Ella, umuwi ka na pala dito. May kasama ka daw. Wika ng isang ginang na tiyahin pala ni Ella.
At pinakilala naman ako nito. Nakilala ko din ang mga ibang kamag-anak niya, si Tia Koreng at ang asawa niyang si Tio Carlo. At may 3 lalaki pa silang kasama. Iyon ay kapatid ni Tio Carlo. Ang tatalas ng tingin nila sa akin, medyo nakakaramdam na ako talaga ng kakaiba. Nga pala, mabuti sinama mo ang kaibigan mo. Sigurado masarap na naman ang piyesta natin. Nakakalokong ngiti ng tito ni Ella. Tahimik lang ang kaibigan ko sa tabi ko. O siya, magpapahinga muna kami. Pagod kami sa biyahe. Pagpapaalam nila. Kami naman ni Ella ay naisipan na maglakad-lakad sa labas. Napakasariwa ng hangin doon. Sobrang abala ng mga tao sa paligid. Narinig ko pa ang ibang nagbubulungan sa tuwing nakikita kami. Nako, bagong biktima na naman. Narinig kong bulong ng alis sa gilid na di ko na lang pinansin. Mukhang di naman narinig ni Ella. Pagsapit ng hapon, umuwi na kami ni Ella. Dahil baka hinahanap na kami ng nanay niya. Pagdating namin sa kanila, nag-uusap-usap sila. Tumigil sila sa pag-uusap nung nakita nila kami. Ay, andito na pala kayo. Jen, bukas na ang piyesta. Excited ka na ba? Tanong sa akin ng tiya ko ring niya. Opo, first time ko po makifiesta. Nakangiti kong tugon. Pagdating ng hapunan, sabay-sabay kaming kumakain. At sobrang saya nila habang pinag-uusapan ang piyesta. Samantalang tahimik lang ang kaibigan ko. Matapos kaming kumain, umakyat na kami dahil magpapahinga na din sila. Malalim na ang gabi. Tulog na si Ella. Ayoko na din siyang gisingin para lang samahan akong uminom ng tubig. Pagkalabas ko ng kwarto, dahan-dahan lang ako sa paglalakad. Nang malapit na ako sa kusina, dinig ko ang ingay sa likod bahay at may nag-uusap-usap. Naisipan kong silipin. Nakita kong magkakasama ang pamilya ni Ella. Si Ella lang ang wala dahil tulog siya sa taas. Aalis na sana ako nang madinig ko ang pinag-uusapan nila. Mukhang walang kaalam-alam ang kaibigan ni Ella. Panigurado, masaya ang piyesta natin dahil isang masarap na putahe na naman ang matitikman natin. Saad ng tatay ni Ella na ikinabigla ko. Ang tagal na din nating huling masaya at masarap yung piyesta natin. Sagot naman ng nanay niya. Kawawang bata, hindi niya alam na siya pala ang pagpipiestahan natin bukas ng gabi. Matagal na din ang huli nating piyesta na tao ang putahe. Ito kasing si Ella, hindi ulit nagdala ng kaibigan niya. Simula nung patayin natin ang una niyang kaibigan. At sa wakas, sa ngayon, may bagong putahe na naman dahil nagdala siya ulit. Dinig ko pa ang pag-uusap ng pamilyang iyon. Para akong masusuka sa narinig ko. Sobrang takot na takot ako. Hanggang sa makabalik ako sa kwarto namin ni Ella. Ibig bang sabihin, ipakain ako ni Ella sa pamilya niya? Aswang ang pamilya niya. Ibig sabihin, aswang din siya. Alam kong hindi magagawa sa akin ng kaibigan ko to. Di ako makapaniwala na ililihim ni Ella sa akin to. Kaya pala gano'n na lang ang pagkadisgusto niya sa bawang. Hindi siya allergy, kundi takot siya sa bawang.
Hanggang mag-umaga, hindi na ako nakatulog. Simula nung gabing yon, lumayo na ang loob ko kay Ella. Hindi ko na siya pinansin, pero hindi ko naman ito pinahalata. Hanggang sa pumutok na ang bukang liwayway. Jane, okay ka lang ba? Bakit ang tahimik mo ata? Nagtatakang tanong ng kaibigan ko. Wala, okay lang ako. Walang gana kong tugon sa kanya at nilagpasan lang siya. Inisip ko kung paano ako makakatakas nang hindi nila ako mahahalata. Sobrang saya ng pamilya ni Ella para mamayang gabi sa selebrasyon. Alam kong masaya sila dahil ako ang putahin nila, mga walang hiya. Sumapit ang gabi kung saan tatakas ako. Di na ako nag-abala pang magdala ng damit. Susi ng sasakyan ko lang ang dala ko sa pagtakas. Habang pababa ako sa aming kwarto, iniwan ko si Ella na tulog. Nakita ko na may hila-hila ang tatay niya papasok sa kusina. Dahan-dahan akong sumilip. Halos mapasigaw ako sa nakita. Isang bangkay ang hila-hila niya. Nakita ko kung paano nila pagpiyestan ang katawan na iyon. Para silang hayok sa pagkain. Kumakain sila ng tao. Halos masuka ako sa nakita ko. Di na ako makaalis sa kinatatayuan ko nang may biglang humablot sa akin. Sisigaw na sana ako nang magsalita ito. Jane, ako to si Ella. Huwag kang mag-ingay, kundi makikita nila tayo. Hinila niya ako pabalik sa kwarto. Pilit ko siyang tinutulak. Bitawan mo ko, Ella. Mga halimaw kayo, mga aswang. Naiiyak kong sabi. Jane, makinig ka please. Maniwala ka. Ayokong mangyari sa'yo to. Oo, aswang kami pero iba ako. Di ako masama. Pamilya ko sila pero hindi ako katulad nila. Ayokong mapahamak ka kaya nga tutol ako na sumama ka sa akin dito. Dahil alam kong hindi ka na makakauwi ng buhay sa inyo. Ella, narinig ko sila. Hindi lang ako ang unang kaibigan mo na dinala mo dito. May nauna pa sa akin. At hindi na nakauwi pa ng buhay. Ano, pakana mo ba yun na dalhin dito at ipain sa mga magulang mo? Galit kong sabi sa kanya. Jane, hindi ganoon. Ayaw kita mapahama kaya tutulungan kita makaalis. Nagkamali ako nung una na dinala ko si Cassie dito at pinatay siya ng mga pamilya ko. Kaya matagal akong hindi bumalik-balik dito. Ayaw ko na isama ka dito, Jane. Ikaw ang nagpumilit. Pero kahit ganon hindi ko gusto na matulad ka kay Cassie na namatay dahil sa akin. Halika na. Itatakas na kita at huwag kang babalik kahit anong mangyari. Agad akong hinila ni Ella palabas ng kwarto. Nasa likod ang pamilya niya habang pinagpiestahan ang bangkay kanina. Palabas na sana kami ng bahay nang dumating ang tiyo ni Ella. Agad kaming nagtago sa likod ng aparador. Wala sa kwarto si Jane at Ella. Mukhang tinraidor tayo ni Ella. Galit na saad ng isa pang tiyo ni Ella. Hindi pa yan nakakalayo sa bahay na to. Hanapin niyo. Malilintikan sa akin tong si Ella. Saad ng tatay niya at nag-umpisa na silang maghanap sa amin. Habang kami ni Ella ay naghahanap ng malalabasan. Dumaan kami sa bintana, malapit sa pinagtataguan namin. Mabuti na lang. May ibinigay sa akin si Ella na isang mutya daw iyon para hindi kami maamoy ng pamilya niya.
At kung minamalas ka nga naman, nadapa bigla ang kaibigan ko. Kaya nakita nila kaming papalabas. "Jane, takbo!" sigaw ni Ella. Hindi ko siya iniwan. Pilit ko siyang tinutulungan. Kaya naabutan nila kami. Sakal-sakal ako ng tatay niya. Halos mawalan ako ng hininga. Takot na baka di na ako makauwi. Dinala nila ako sa likod ng bahay kung saan nakita ko ang iba-ibang laman at parte ng katawan ng tao. Ito yung bangkay kanina. "Ganyan ang gagawin namin sa'yo kapag pinilit mo pang tumakas." Umiiyak na ako dahil sa takot. Hindi ko alam kung saan nila dinala si Ella. Mag-isa na lang ako. Dito na yata ako mamamatay. Hiniga nila ako sa isang lamesa at inumpisa ng lagyan ng langis habang hawak ang kutsilyo. Nagulat ako nang bumulagta na lang sa harap ko ang tatay ni Ella. Nakita ko ang kaibigan ko na may hawak na itak. Tinulungan niya akong makabangon. Dumiretso kami sa mapunong parte ng likod bahay nila. Sobrang dilim. Takbo lang kami ng takbo. Sa kalagitnaan ng kakahuyan, tumigil si Ella. "Jane, tumakas ka na. Hahabulin nila tayo. Babalikan ko sila. Ikaw umalis ka na dito. Bilisan mo." "Hindi kita pwede iwan dito. Sumama ka na sa akin, tatakas tayo. Wala na akong paki kung aswang ka. Napatunayan ko naman na hindi ka kagaya nila." "Hindi pwede. Kahit saan ako magtago, mahahanap at mahahanap nila ako. Maamoy nila ang kalahi nila. Mas mapapahamak ka kaya iwan mo na ako." Pipilitin ko pa sana siya na sumama sa akin nang makarinig kami ng mga yabag. Nakita namin ang taong bayan na papalapit sa amin at may kanya-kanyang dalang itak. Nagulat ako nang tumakbo pabalik si Ella. "Ella, bumalik ka dito." Naiiyak ako dahil iniwan niya ako. "Patayin ang aswang! Patayin ang mga aswang! Patayin ang mga aswang! Halimaw ng bayan, patayin!" Sigaw ng mga taong bayan. Nakita ko na lamang na may nasusunog sa pinanggagalingan ko. Nasusunog ang bahay ng kaibigan ko. Napaiyak na lang ako dahil pati si Ella ay nadamay sa kademonyohan ng pamilya niya. Sinugod ng taong bayan ang pamilya ni Ella. Yun ang huli naming pagkikita. Hanggang sa makabalik na ako ng Maynila. Tulala ako. Hindi ko alam na nakauwi na pala ako. Pagkatapos ng nangyari sa akin, nagtaka si Mami kung bakit ako nagkaganon. Gabi-gabi kasi akong binabangungot. At dahil doon, kaya naisipan ko na bumalik na lang sa Italy para lumayo sa bangungot ko at makalimutan ang masaklap na nakaraan. At hanggang dito na lang po. Salamat po sa pagbigay ng oras sa kwento ko. Muli po, Jane ng Italiana.